Dito sa Goa, Sunset, Goa. Partido, mag-almusal na tayo kaya wala pa tayong almusal. Nagising lang, alam na ibigin na. Sili. Sili mong masiram. Sili mong masiram. Hay na. Iyo. Wah. Iya no. Durog na. Kung si Teteng. Oh, ito na, kunin mo na. Okay, Pugsit. Magandang magtanghali na. Pugsiteng. Eksakto alas 10 na, oh. Pugsiteng, mainit na. Ito na, baklasin na natin ang kortina, oh. Ito yung sa likod, oh. Maganda itong pin niya kay ahok niya kasi nga. Ito yung sulog lang dyan, oh. May dadaanan siyang masulog plastiko. Pugsiteng. Yan. Ang maurag dyan. Tanggalin natin itong kurtina nito, Pugsiteng, oh. Tanggalin natin itong kurtina, Pugsiteng. Yan, pagbaklasin natin lahat yung kurtina natin, labahan natin. Pati ito, sama sa linis to. Ito yung makina. Yan. Ang gagawin natin, buksan natin to para makasingaw, para walang init. Pugsiteng. Bukas na yan. Pasok ang hangin dyan sa loob. Pero, haha. Pwede na tayo magpanda ng aircon kaya mainit dito sa loob. Para tayong pinupugon dito, Pugsiteng. Buksan natin to. Oh. Ano lang yan, oh. Push. Ayan. Ayan, bukas na yan. Pwede dito sa bintana. Yan, oh. Yan, oh. Ito, ayan, oh, mga huko. Ayan. Okay, so right, Pugsiteng. Buksan natin itong bitana dito para pasok ang hangin. May bitana dito sa likod, eh. Yan, oh. Haha. Bukas na, hangin na. Pugsiteng. Discarding Pinoy lang yan, Pugsiteng, oh. Oh, bukas ang hangin. Ando ng pi sa kabila, oh. Madali lang ito tanggalin, Pugsiteng, oh. Oh. Mamaya, pagkabit ito. Medyo matagal ito pagkabit. Oh. Oh. Tanggal ko ya. Oh. Oh. Haha. Tanggal, Pugsiteng, oh. Oh. Okay, it's alright, Pugsiteng, oh. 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 Bintana pa kaya, no? Tagos ang hangin, Pugsiteng, oh. Haha. Yan, Pugsiteng, tanggalin natin. Pag tatanggalin natin, Pugsiteng. Ayan. Ay, labahin natin. Kaya parang ramdam mo ng marumi na. Ayan. Basta baklasin natin lahat yan. Mamaya, malalaman nyo lang, maglaba na tayo. Maglambada na tayo, Pugsiteng. Umpisa na, Pugsiteng, umpisa na. Pagkatapos na magbaklas, maglaba, ano tayo, maligo na para malinis ng kamay. Kaya may biyahe tayo mamayang hapon. March na ngayon, Pugsiteng, March 25 na ngayon.
Pasensya na kayo mag-upload. Late ang ating mga upload. Kasi nga mag-i-edit pa tayo. Mag-i-edit pa tayo. Pagsiting. Wala lang anong init dito sa loob ko buksit kasi nga tawag nito. Bukas ang ito sa taas bukas. Kasi sayang ang krudo pag nagpandar tayo pag mag-fireconto sa loob. Kasi ito nga, tinatanggal natin ng kurtina. Mainit tayo sa loob, parang kang pinupugon. Pero pag binuksan natin yung dyan sa taas at bintana at mga pinto, meron din hangin pumapasok kahit pa paano. Okay, hindi natin habakan ang ating video. Basta binabaklas natin to. Mamaya makikita natin kung mabaklas na lahat. Exercise ito mag-set, exercise. Ibig sabihin, papawisin to kasi medyo mainit-init sa loob eh. Pero may hangin pumapasok. Hindi naman ganong ano talaga. Mainit na mainit. Madali lang ito baklasin kasi plastic lang siya. Oh. Lang. Sarap, pakiramdam buksit pag napawisan. Buksit na rin. Ayan, buksit ako. Kali natin lahat yan. Hindi na natin labahan ang ating video buksit. Basta tinatanggal natin yan. Ito pala may buksit. Ito yung isang ating mga pasayro dyan na wala pang alam. Itong nalagay nito. Ito yung pambasag sa ano ha. Pambasag to sa salamin. Kung ano mo mangyari sa loob ng bus. Ito yung pambasag salamin para makalabas tayo. Break glass, pang break glass. Tinatanggalan yan. Tinatanggalan yan, buksit ito. Ayan o. Ganyan lang yan. Ito ang pangpukpok, ayan. Ito ang pangpukpok dito sa salamin o. Pangpukpok ito. Ayan dulo. Ito pambasag salamin to. Kaya nakalagay lang dyan. Kaya pambasag salamin yan. Kaya mga pasahero walang alam kung ano mangyari. Ano, meron yan o. Yan. Yan. Kaya lagay lang yan dyan. Ito. Pangbasag salamin to. Pag halimbawa emergency na
kailangan nating lumabas sa loob ng bus. Pero huwag niyong gawin yan pagka umaandar may bus, pagka hindi sinabi ng ano ng driver. Mamaya basagin nyo na walang dahilan, magbabayad kayo sa salamin yan. Magbabayad kayo sa salamin pagka walang dahilan na basagin nyo yan. Pugsitating o ano dyan lang yan. O patuloy natin natin trabaho. Pugsitating baklas na lahat o. Lalabanan natin yan. Pugsitating o. Baklas na lahat. Pugsitating o. Sabi pa-laundry, mag-isip, laundry. Walang laundry dito, walang laundry. Pugsitating malayo siguro laundry dito. Sa guwa. Nakakangalay din magbaklas buset, nakakangalay. Pugsitating, mamaya pagkabit ito, pugsitating. Makakangalay din tayo, pugsitating. Okay na. Para tamang-tama ito tuyo ito mamaya. Bago mag-alas 2, so alas 10:40. Dito tayo maglabada ngayon, pugsitating maglabada. Lakas. Ito. Alala ko sa ton yan kasi ano lang yan, alikabok lang yan. Mano-mano lang, gusto lang. Gusto lang yan, no? Sabo, no? Yan, amigo. So. Kita mo ang dumi niya, no? Alikabok lang yan. So, oh. Ito niyo. Pugsitating. Okay, sa mga pusit, magalaw na tayo. Madali lang yan, pugsitating. Alikabok lang yan, pugsitating. Lakas ng tubig dito eh. Hindi na tayo magpa-laundry kasi nga ang laundry mamaya pa yun matapos. Ibibiyaya tayo mamayang hapon. Ito, magsampay na tayo. Ang ginawa natin sa tayo, ano, discarding lang. Oh, kawayan. Discarding Pinoy. Ayan, natulog si bueno, nakariho. Shooting, nagawakan po yan. Ayan o. Sampayan pag Pugsitating. Ayan na, pugsitating. Papatuloy lang natin yan dyan. Doon na matuyo sa loob ng basuaga. Ang init pa naman na sa loob. Kasi bibaya na mamaya. Pag kaya natin ang oras, gawin natin yan. Pero hindi kaya, huwag na kasi kung kulang ka sa pahinga, matulog ka na lang. Hindi naman yan utos, saka hindi naman yan apurahan. Kusa mo lang yan, kusa mo lang yan. Yan ang discarding Pinoy bus driver. Pugsitating o. Tutulo yan dyan. Nagpapatulo tayo sa nilabahan. Wiper was. Madami pa tubig, madami pa. Ayan o. Madami pa pugsitating.
O, dito naman tayo. Maglinis naman tayo sa aircon filter. Ang linis yung mga tingnan, no? Mamaya kapitan naman ang kurtina. Pagkita tayo. Ano? CR. Pagkita tayo. Malinis na CR. Dilinis na sa washer. Sino? Ayan o. Binuksan ko yan para hindi ka mainit sa loob magbuting-ting. Ayan, dito mo lang hawakan yan. Gusto ko. Ito, ang gilid. Oh. Para pag sinado. Oh. Oh. Huwag bukas. Tulak mo lang pataas. Ayan o. Saka dito, payaro yan. May bintana yan dito sa likod do. Kahit na mawala tayo ng aircon, pwede tayo magtakbo. Kaya makahangin to, pag tumakbo ka, pasok ng hangin yan. You know? May mga bintana to sa likod. Kaya likod din yung kabila. You know, isa. May hangin, may bintana yan. Bubuksan yan. You know? Pugsita tayong. So, bukas yan. Yan o, sarap ng hangin, pumasok ko. Huwag tayo panay-pandar sa aircon kaya makaubos ang ating crude o. Ito. Linisin na lang ito. Gusto ang aircon screen. Saka pagtapos na mag-sit, pagupit na tayo, pagupit. Wala na, mahaba ng buko. Gusto mo. Habang napapatuyo tayo sa nilabahan, magputing-ting mata dito. Pag tumulo na yun, kapit na natin. Doon na siya sa loob ng bus, matuyo ng maigi kasi mainit sa loob. Buksin na rin. Mainit ang loob ng bus. Parang siyang pinipukon dyan. Basag ang walis. Basag ang dulo ng walis.
wis talaga nito mag-visit kung walisan ama isprihan ba gusto natin okay na mag-visit okay na ang lamig na kailangan mag-visit kasi oh mula pa kanina ng alas 5 pagdating patay na agad ang makina oh ang lamig-lamig eh oh kailangan talagang pahinga ang makina para mahaba ang buhay ng makina. Ayan mga bisito, tingnan natin ang battery. Kaya disposable pala ang battery nito. Kailangan ito may sprayan no? Dumi na. Disposable. Laki ng battery. Hindi ko alam kung ilang taon ang week nitong battery. Kung ilang taon ba mag-week ito. Dito lang may wakan kalikabok pumapasok yun know, dami mga ano dami nakakonek string so maganda nito mga istorya talaga sprayan pero wala tayo mag-spray sa guwa partido tumibog siya to natanggal ang lock ito tinalian ko lang ng ano so, napunggal ang lock nito. Kailangan ito weldingin. Ang problema, anong weldingin? Maano yung pintura? Subukan na natin tingnan ng tubig bisit filter. Kaya paano ba ito buksan? Wala tayong pambukas. May diskarte pa rin palang pambukas pusiting oh. Haha diskarte lang ang pusiting tingnan na natin ang tubig tubig ba ito? Ayun tubig na pusiting hindi makita so kita man kaya lang malalim na parang malalim na posting parang malalim na posting diskarte lang yan bukas ito. Tandaan lang ba mabali yung susi alay lang baga alay lang diskartehan lang talaga posting diskartehan lang talaga sa buhay posting ano pero malalim na kailangan ng dagdagan ito itanong mo natin kung pwede ba tayo magdagdag ng tubig sa battery baga warranty pa to sinecheck lang natin posting you know doon na lang kasi mabali ang susi
Diskarte lang talaga sa buhay, pusting. Yan o. Malambot lang naman siya. Yan o. Oh. Huwag mo lang presahin. Baka mabalik ang susi. Diskarte lang sa buhay. Hindi mo kasi ang piso eh. Sinubukan ko ang piso, hindi mo kasi. Medyo malalim. Hindi ko alam ang sukat nito. Tarungin natin sila. Si Boss Bonar. Pwede ba tayo magdagdag ng baterya nito? Tubig. Tubig sa baterya. At least alam na natin. Pugsit na tayong. Where's alright, pugsit. Magpahinga naman na tayo. Kaya magkabit naman tayo mga ng kuwang kurtina. Pugsiting. Wala pang kurtina, pugsiting. Lalagyan pa natin ang kurtina dyan. Pugsiting o. Bitana o. Alas siya ng isa, papuntang Sangay. Kaya nabanda na siya. Ito na, pagsi ito. Alas 12:40. Ito, kakapit na natin ang kurtina. Ikakapit na natin ang kurtina, pagsi ito. Kaya mamaya, babayan na tayo, alas 4. Madali lang pagkapit, pagsi ito. Madali lang.
Madali walang pusing. Hindi ka buksit. Tulo pawis talaga. Nakakapagod. Hirap dumukot ng may saplot. Ay, joke. Buksit na yung hirap dukutin pagkakabit ng kurtina. Hirap magdukot. Diyan sa mga... Yeah, sikip eh. Oh. Ay, hirap magdukot-dukot yan buksit oh. Sa pagkabit ng mga hook oh. Kaya hirap dumukot pag may saplot. Ay, joke. Buksit na yung... Yan oh. Sa gilid-gilid ng hook ng kurtina. Nakakangalay. Kangalay sa braso sa kasalig. Dukot-dukot bugsting. Kaya kaya na tayo, gutom na ako. Di pa ko nangalian oh, alas 2 na oh. Bugsting oh. Gutom na. Hindi ko pa tayo, sabay laba. Eh, bibaya tayo alas 4, bugsting. Kaya tara, kain pa tayo. Oh, wow. Malinis yan, mahumot-humot na yan, mabango na yan. Ito na may bisit, pakas tayo dito. Dito tayo sa terminal. Pakas tayo, sarap ang ulam mo. Gutom na. Siting. Pagod yung trabaho, kaliit naman ang kusara nito. Cute ang kusara, cute. Pakas mo siya, gutom na. Maliligo pa tayo, tapos maglaba naman ulit ng damit. Maglaba ulit ng damit. Tapos maglaba sa Juan. Na kurtina, damit naman. Hindi, may ito sa back. So, wala pa rin busit. Sabay ligo. Busiting, laba. Ah. So, wala na busiting.